guys, welcome back to my channel again. This is part 2 sa pagre-review at lip swatches ng Nichido pencils. Ito yung kanina, yung dalawa, mahaba na yung video kanina. Ito yung tatlo na maliliit na lip pencil. So, magsisimula na tayo. Sa packaging niya guys, ganyan siya. Parehas lang pala to silang dalawa. So, hindi pala tatlo, dalawa lang pala. Parehas lang yung anong tawag yun? Shade. Yung shade niya is Lip Spice. Spice yung shade niya. Yan. Lip pencil. Ano siya? Nichido. So, baliktad ata yun. So, isa lang yung susubukan ko dito kasi same lang naman sila. Yes, Spice yung dalawa. Spice LP05. Tapos, yung isa naman, Rosette LP04. Rosette. Ito guys, alam ko yung price kasi nandito pa sa packaging. 100 pesos lang siya. Kasing liit talaga siya ng pencil. Ito naman, hindi pencil. Pintel pen. Kasing liit ng pencils or ball pens. Crayon pencils. Mga ganyan. Tapos, pag open natin, nandyan na siya. Nude na nude siya. Hindi ko pa natahalan. Tapos yung isa naman, hindi pa ganong gamit. Tahal na tahal pa. May pagka-dark yung dark brown yung nandito. Ito naman, nude talaga. So, sa price nito, 100 pesos, ilang grams? 1.14 grams. Yung ito, yung 3 grams. So, ililip swatch na natin. Magsisimula tayo sa Spice. Sa Spice, fast forward ulit para hindi na mahaba yung part. Pangalawa na tayo guys, yung Rosette. So guys, tapos na ako sa Rosette. Nude. Nude siya. Pero walang nakalagay ditong nude. Rosette lang nakalagay dito. Tapos, sa packaging tayo guys. Gusto ko yung packaging. Ito siya guys, pero caring-carry na pa sa paghawak. Di na gaanong masama. Di gaanong maliit. Pero, sakto lang yung ano niya, size niya. Tapos, yung length, ganyan yung length, kasing ano ng ballpen. Ballpen yan. Ito yung ballpen. Yan. Tapos, yan yung kulay niya. Yan. Sa dark red yung parang dark brown, pero pag isa-swatch mo, kulay siya ng ano. Teka mo na. Ayusin ko dito na lang. Mas maganda pa dito kasi hindi ganang puti. Yan siya guys, may kulay na siya, parang
may pagka brown na red, pero iba siya, may pagkaiba talaga siya. Dito dark brown, pero ito may pagka red na siya, pagka red na may pagka yeah, yan. Tapos yung isa naman, yung nude na nude talaga siya. Nahihirapan ako dito. Yan o. Ganda ng kulay niya. Yan. Kasi hindi ganong matingkad yung kulay. Yung amoy lang niya, amoy lapis. Siguro yung naamoy ko yung yung ito. Amoy lapis talaga siya, guys. Yung dalawa amoy lapis. Tapos guys, matte na matte siya. Pag ganito, hindi mabilis i-transfer, pero is proof natin. Oo! Sabi ko na nga ba eh. Ayan siya, guys. Tama na. Paano ba? Dito tayo sa tissue. Natang... Ayan, guys. Kunting-kunti lang. Tama na. Dito tayo. Dito na lang. Yan. Iba yan, guys. Yung swatch yan. Wala, guys. Kunting-kunti lang nagta-transfer yung sa unang ko dito, case ko dito. Kunting-kunti lang. Tapos alam ko long wearing to siya, wearable, long wearing talaga siya kasi matte siya, hindi mabilis mai-transfer, kaya posibilidad na matagal siya matanggal, mawala. Naman sa akin sa pag-apply, guys, mas kahit maliit yung pencil niya, maganda pag i-apply talaga dito sa pero nahihirapan ako, guys, sa totoo lang, nahihirapan ako sa maliit. Yun lang yung bad side niya, na nahihirapan ako kasi maliit siya, guys. Kaya mas madali yung sa akin dito kasi isang pag swipe mo lang dito, nandiyan na agad, pero ito kailangan mo talagang hindi mailampas kasi ang liit ng kailangan mong i-shape talaga yan dyan. Yan. Tapos, pero okay na din. Kung di ka naman gano'ng nagmamadali, okay din naman. Nahirapan na ako sa paglagay, pero mabilis lang siyang i-apply. Ano ba yun? May pagkaiba ba yun? Nahirapan ako paglagay dito, pero easy lang siyang i-apply. May sense ba yung sense? Sa akin, guys, yung masasabi ko, ang ganda nito. Pag magpo-purchase ako ulit, yes, bibili ako ng iba pang kulay nito. Pero yung favorite ko, ito. Yung nude na, hindi siya ganong nude na may pagkakulay din sa konti. Kaya sana inuna ko yung nude kaysa dito. Para mas kukulay pa talaga. Kasi, nauna kasi to. Pero okay na din. Ganon din naman yung kulay pag isa-swatch. Yan. Tapos, yun, guys, sa masasabi ko dito, ayoko sa niya, sa size niya, gustong gusto ko. Sa packaging niya, gustong gusto ko. Ano pala to, guys, paraben free. Tapos, pero guys, sa lagayan niya sa loob, ayoko sa cover niya. Ayoko din na yung products hanggang dito lang, kalahati lang, kinulang siya. Tapos ayoko din niya, mabilis lang siyang nagtatransfer sa cover. Tapos na pag nahuhulog, agad-agad na puputol. Tapos pag hila mo, pag tanggal mo sa cover, na masasama talaga yung iba. Yan, sayang yung product. Tapos yun, na-stress talaga ako dito, pero gusto ko yung amoy niya. Tapos maganda yan sa lips. Pero sa pagpapipilian ko tong dalawa, gusto ko yung cashmere. Kasi yung cashmere, may pagkakunting nude siya, pero may kulay yung lips mo. Ito, nude na nude talaga, na parang papunta na sa putla. Yung halatang halata yung pagka nude niya. Yun, natanggal na naman, guys. O, yun, naiwan. Yan yung sinasabi ko. Kasi putol na siya, kailangan ko talaga. Stress ako dito. Ayoko na nga dito. Tapos, yung dito nga, guys, kahit itatapon mo yan,
Kahit pag ganun yan, kahit anong anggulo pa yan, hindi siya nagta-transfer, hindi rin siya nag-iiwan ng product sa cover niya, tapos hindi siya madaling maputol, ang ganda niya. Yun. Tapos yun lang guys, sa packaging, gusto ko, ang cute, hawakan, okay lang din, carry na kahit di naman ganong maliit, sakto lang yung ano niya. Tapos yung isa lang yung ayoko sa kanya, hindi naman ayoko sa kanya, isa lang yung bad side niya na mahirapan lang akong ilagay kasi kailangan talagang anong yan? Pulido ba yung tawag? Pulido ba? Basta may tawag niya, kailangan talagang mag-concentrate sa paglagay. Tapos kailangan dahan-dahan lang para hindi kakalat, hindi lalampas. Kaya yun lang yung masasabi ko guys sa Nichido. 99% gusto ko. Ito naman 70%. Kasi napunta yung 10% sa cover, sa kinulang, tapos sa mabilis na magta-transfer yung product sa cover, tsaka yung mapuputol. Tapos yun lang guys, mas favorite ko yung cashmere. Tapos yun na, hulog na naman siya. Tapos gusto ko din yung rosette kaysa lip spice. Kaya ito yung rosette, ito yung sa lip spice. Kaya yun lang guys, I hope may natutunan kayo sa video ko. I hope hindi may konting sense yung mga pinagsasabi ko. Kaya yun lang lahat, paulit-ulit ako. See you again to my next video. Bye! 99%. Tapos yung ito na putol, nahulog na naman. 70%, 99%. So that's all guys, thank you for watching again. Bye!